Magandang uh, gabi po sa iyong lahat mga kapatiran, mga kaibigan. Ito po ang programang uh, Masaganang Buhay kay Kristo Yesus. Yan ang uh, pa ng Panginoon sa atin na masaganang ating pamumuhay, hindi lamang po sa lupa kundi tayo ay magkarating sa kalagitan pong ako ng Diyos. Ito po ang inyo pong uh, lingkod, uh, si Pastor Valle Casuol, dito po sa Rino de na nagdadala po sa inyo ng mensahe ito alases ng, uh, ng gabi upang kayo po ay bigyan po ng kaliwanagan tukol po sa mga salitanan ng Diyos na siya pong uh, mapag-aalaman po natin ang kanyang kalooban sa ating buhay. Ang pamagat po ng aking uh, po sa inyo sa lupo ng kalahating oras ay mga pangyayari po sa mga taas sa Biblia na kakaiba po ang kanilang pamumuhay. Na ang kanilang buhay talagang naglalaraman po ng makajos. Hindi lamang po sa isip, hindi lamang po sa salita, kundi sa kanilang mga gawa sa nakarang uh, uh, pong dalawang ludis, aki pong ang kahalagang po ng pananampalataya. Kasi kung wala kang pananampalataya sa Diyos, wala ka hong uh, po ang Panginoon ang siyang magpapasagana po ng buhay ninyo. Kaya mahalaga po natin na uh, ating uh, ipagita sa Diyos na anumang po ang mga kanyang sasasinasabi sa atin, tayo pong na ating isinasagawa. Inipunta na lagi na ang sabi po, po, sa Biblia, ang pananampalatay po ay isang kapalatagan po sa atin sa bagay po na ating hinihintay. Sa akin, no, ang aking hinihintay po ay ang lugar ng Diyos na Kanya pong ipinaghahanda para sa akin. At ang, palawa, ang pangalawa po, po ay katunayan po sa mga bagay na hindi natin nakikita. Bagamat hindi po natin nakikita ng ating mga mata, sa ating isip, sa ating puso, ang ating paninawala, Pastor ay talagang napakamatibay. Ang pangatlo pong pangarap pong gusto pong uh, dalhin pa po sa inyo ay ang pangarap pong Sinuwe. Sa English po, Sinuwa. Sa pano niya po ang mundo ay talagang napakasama ang sabi nga po sa Bible na ang isip pati sa gawa ay lagi kong parating masasama. Napansin po ng Diyos na ang kanyang nila lang, imbis po sa iigalang, imbis po sa ipaglingkuran at sambahin, at mabuhay po na kaaya-aya sa kanyang paningin, kabalik po ang nagagawa ng tao. Kaya sabi ng Panginoon, actually, ang salita pa ng Sir Rabbi, sabi niya, nagsisi siya na kanyang nilika ang tao. Ito, ito pong salita ay eh, pagsisisi para magagang nagkamali at Diyos hindi ho. Nasakta ng Diyos. Nang kanalangan niya lang na talagang lahat ang bagay po kailangan niya iibigay niya hindi ko nagpakita ng paggalang sa kanya, pagtukup po sa kanyang tawag, gabi po ang kanyang kalooban, tulad po ng dalang po sa, sa yung panalangin pong napaka-popular yung Our Father. Doon po sa kasali po doon sa pananalangin na They will be done on earth as it is also in heaven. Kumbaga dapat ay makitaan po sa atin sa ating pamumuhay ang makajus na pamumuhay. Kasi yun lang po ang Panginoon ay nalulugod sa atin. Nagagawa po natin yan, baga baga, hindi natin nakikita ang Diyos, pero sa ating posibay, niya po sa tayo. Lahat pong mga naisip natin na masama at mabuti, alam niya po yan. Kaya dahil ang pulang tao sa kanyang panahon talagang pasama ng pasama, tulad ng po sa mga nangyayari po sa halos po sa buong mundo. Miskin ang ho, sasabihin natin na ang basa ay kristyano ko, no? pero ang paggawa ng krimen ay napaka, napaka kapala. Kaya ang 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 takbo ng pamumuhay natin ay hindi po sa kasaganaan po sa kawalan. Kasi ang masama, hindi po nagdudulot ng mabuting bagay sa ating buhay. Ang Diyos, ang, ang Diyos pong uh, sa atin no, uh, ay ang sabi nga, lahat ating magagawa sa lupa, ay nailista po sa ating aklat sa buhay. The Book of Life. Kaya wala kayong may tatago, wala kayong may lilingis, sabagat ang Diyos po ay alam na lang po dyan. Kaya sabi man ng Panginoon, wabakasan ko ang nilalang ko. Tao man, hayop man, lumilipad mo, o lumalangoy na, lumalangoy din maraming mamamatay. Sabi niya, papayagan ko na matutunan po ng tao na bumalik sa tama, iwanan ng balik, mabuhay po sa tama, iwanan po ang dilim at mabuhay sa liwanag. Ano yan nyo? Hindi lang talaga ginagamit ng tao ang kanyang common sense ng paggawa po ng masama ang dulo po noon ay laking kamatayan. Ang paggawa ng bubuti ay nagbibigay buhay. Alin mo sa dalawang ang gusto ninyo? Gusto niyo ba gumawa ng masama, nang dulo ay kamatayan, o gumawa ng mabuti, ang dulo po noon ay buhay? Eh, simple kung talagang matinong ating pag-iisip, pipiliin po natin ang tama. Kaya ang sabi ng Panginoon, dahil lang napakadaming kasamaan ang ginagawa ng tao, ang sabi nga po yun, itong mga lalaki, mga, mga babae, wala na akong pag-alok ano po ang kahalaga ng, ng kasal. Basta lang po siya nakikipagtalik, nagkakaanak, wala na akong pasumbali eh, ang kanilang magagawa ng kasamaan. Kaya nga sa panong po ni Niniwe, ang sabi ang mga anak po ng mga taong gumaga ng kasamaan ay lumaki sila ng lumaki. naging mga higante. Okay, Basa niyo po aklat ng Genesis chapter 6. Nung bakit na po ng Diyos ang, ang kasamaan po ng tao, ang sabi niya, pa ko ang buhay ng tao. Pero mayroon po, mayroon sa plano na na, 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 manumbalik muli ang pagdami ng tao. At ang napili po ay si Noe o si Noah. Tingnan niyo po sa klatang ng Hebrew chapter 11, verse 7. Sabi, sa, sa ito po ang sinasabi ng, salita ng Diyos. Sa pananampalataya si Noe, nang paunawa ng, ng Diyos tungkol sa mga bagay na hindi pa nakikita dala ng banal na takot, ay naghanda ng isang, isang daong sa ikaliligtas ng kanyang, ng kanyang sambahayan na sa, pamama, na sa, sa po dito, hinatulan niya ang sanlibutan at naging tagapagmana ng katuwiran na ayon sa pananampalataya sa Diyos. Tinyo po, simulang salitay pananampalataya, ang dulo po ng talata ay pananampalataya pa din. Ibig po sa ipo na talaga buhay na abay po ang kanyang, ang kanyang pagtitiwala sa Diyos. Nagbat hindi wala po nangyari po na nagkaroon po ng patayan bago nangyari po ang dilubyo. Hindi, wala pong nangyaring gano'n. Hindi niya ho nagkikita, pero naniniwala siya na ang Diyos po hindi maaari magsalungaling sa kanyang sasabihin sa kanyang tinawag na lingkod. Ito po mga ko po, ito po'y gala sa Biblia. Hindi ito po gawa-gawa ko, hindi. Kaya ang mga pastor po na tulad namin, kung ano na pong sinasabi ng Diyos, yan din po ang sinasabi namin. Kung wala sa sinasabi, alaram po kami yung sasabihin. Sa sabihin. so, kapag ito, magkakamali kami. At ang sabi sa Biblia, pag binawasan po pang salita ng Diyos, eh, mamumroblema ka. Pag dinagdagan mo, eh, lalo ma mamumroblema ka rin Kaya kami, maingat po ang uh, aming sinasaliksik, pinag-aaralan, pinapadalangin po namin ang ating mga ipinangagar upang huwag kaming magkamali. Ano sabi pa na Biblia? Ang mundo at ang langit ay mawawala. Pero po ang salita ng Diyos ay manatili magpakailan kailanman. Tignan niyo po ang, ang nangyari po sa buhay ni Inuwea. -In -In sumasampalataya siya. Pinaunaw ba ang ng Panginoon? Kung anong dapat ang gawin? Nang ang kanyang gagawin, ang sapong maglilitas sa kanyang buong sambayan. Alam niyo, maho eh, pag tayo nagkagawa, bago ang iba'y malitas, tayo mo na po ang unang nalilitas bago ang iba. Kasi ang Diyos po ay ang Diyos ay mabuti. Ang sabi niya, bago ko gunawin ang buhay ng tao, kasama ng mga hayop, kasama ng mga himo, lahat ng mga ubusan, at mga lumilipan, gumawa ka muna ng isang sasakyan. Pagka nagawa mo yan, yung sinasabi ko sa inyo, yung pinaunawa ko sa inyo ay mangyayari pagtapos na ang pinagagawa kong sasakyan mo kasab ng yung sa buong sambahayan. Ang sabi ng Panginoon, ang gagamitin mong kawin ay, ay ang kawin ang pagkalanap ay guper. Alam niyo, pinanggaralan ko po kung ano uri ang kahoy na Na yaon sa pinaka matigas, pinaka mahusay na po Wino pa ang pinakamatigas, pinakamahusay na nakahoy na hindi na basang nasisira. Kasi op, ang tagalang ng paggawa ay isang darat dalawampung taon bago po natapos dinawi ang sasakyan sa ikalilitas niya at ang kanyang buong sambahayan ay wala pa mga, mga sa, makinista na pwedeng uh, lalagripo ang kawin para ma, ma, ano, ma, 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 mahiwa, mapera-peraso. Wala pa nun eh. ito pong gubay na pakatigas na tatabla o nakahoy. Sipin niyo na talaga lahat pong mga detalye na sinami ng Panginoon kay Moses ay ayun no, kay kay Nui, hindi niya ho sinira. Every detail ay ginawa niya ayon po sa kautosan ng Diyos. Gano'n po kahaba, gano'n po kataas, gano'n po kaluwang. Alam niyo, ang tao na talagang may pananalig sa Diyos, miskin naging siya, napagtatagaan niya. Kasi ang kaligtasan natin do no, ay hindi mo nagagawa sa pa paborde berde da paggusto hmm, pag gusto ko manalangin mananalangin ako kung gusto ko magbasa ng bibliya magbabasa ako kung gusto ko makinig eh, ako. ko hindi ho ganoon para ba ang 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 bibliya ang ano yun po ang ang pagkayo ng ating kaluluwa diyan natin no, po ang boy natin sama-sama yan natin no, sa Biblia, nakikita po natin na tayo talagang kapalig ng Diyos. O ang po ang siyang ating kinikilalang Panginoon at Diyos ng buhay natin. Alam niyo, na akong pastor, maglilimang punto ano akong pastor. Marami na po akong mga pabilang na pabutang ang kanilang pabubuhay. Mula sa mahirap, naging maayos, naging masaganang kanilang pabubuhay. Sa si ang manak ni Hukod ay nagdudroga. Nung nakilala po na na ang Diyos, sa kanyang tulong, sa kanyang pagtsigag, nakikipag, uh, nakikipag-ugnay sa atin, oh, nababago po ang kanilang mga pabubuhay. Lahat pong mga lugar na pastor ko, may mga bata, kabata po kami na nagtaga sa Diyos na sa ngayon po ay mga lingkod na ng ating Panginoon sa Amerika, sa Pilipinas, sa so, iba'y pagdugar po ng mundo. What I am trying to say, kapag po ating pananampalataya talaga ay talaga tunay na tunay, ng ba masasabi natin na sa aking buhay, siya ang number one. Sa aking puso, siya ang minamahal. Pag gano'n po ang ating ipanakikita po sa Diyos, tiyak po ang buhay niyo ay hindi kakaiba. Kasi masaganang po masaganang pamumuhay po, hindi po yan ay dala ng, ng pananalapi ang, ang ating kabuhayan. May mahayaman na mahirap. May mahirap na mayaman may mayaman talaga masasabi natin mayaman po sa kabuhayan may mahirap pong nananatili mahirap kasi ayaw pong ipagkalo po ang buhay nila sa ating Diyos kaya ang nangyari ito po si Lou eh ayaw po sa kanyang pagtitiwala sa Diyos nang sinabi niya talagang maaasahan Simulo, sinimula sinimulan niya po ng gawin ang daong o sasakyan na sila po ang, ang sasakay. Pati na po ang mga hayop na tinitira ng Panginoon. Parang dumami muli. Kasi kung wala na po mga hayop na matitira, ano po ang kakainin ng, ng pamilya ni Noe? Kaya ang Diyos po talaga, pag nagplano siya, ayos na ayos. Nga lang, oh, Minsan eh, kailangan din po natin na gawin ang ating bahagi. Nagsabi siya na, ililitas ko kayo, pero bago kayo malitas, gagawa na kayo ng sasakyan ninyo. Kasi po, oh, panuloy po ang, ano, ang, ang lupa. Ang tubig po ay talagang lalabas sa pinakamata, pinakamatas pang bundok. Kaya kailangan mo na sasakampan dagat. Kung wala ka pong pananaliw, wala kang pananampalataya, eh, tulad po ng napakadami, isipin mo, sila lang ho na pamilya ang may paggalang, may pananampalataya. May puso nag-uunawa sa bagay ng makadyos. Bata po lang, hindi na magabati na nakikita, ay eh, pinapinawalaan po nila. Minsan itatadong natin, bakit siya inapili? Ba't hindi yung ibang tao? Kasi sila rin siya lamang oh, kasama na kanyang mga anak at kanyang asawa ay kanya pong nakumbinsi na kanyang nananil sa Diyos ang kanyang naunawan mula sa Diyos ay talagang tunay na tunay. Kayo pong nakakarinig po ng, ng aking pagangaral angaral Inyo ba hinikahit ang anak ninyo? Ang mga apo ninyo? ang mga kaibigan nyo tungkol po sa paghatol na darating sa mundong ito. Kayo pong mga nasa probinsya, di ba wala kayo ng bahaghari, yung rainbow? Ano ang pag ano pagkaulaman ninyo pag nakikita nyo pa ang rainbow, yung bahaghari, na iba, -iba ang kulay? Natuto ba ito sa kulay ng mga, ng mga rainbow yan? Alam ano ba sa Biblia, sabi niya, pag nakikita nyo ang rainbow, ang baghari, sabi niya, inyong tandaan, na hindi niya po gugudawin ang mundo sa pabamagitan ng tubig, kundi sa pabamagitan na ng apoy. Kasi kapag apoy, eh, pati buto ninyo ay talaga tutong. Ngayon, maaaring sasabihin nyo, eh, maniwala ko dyan, eh, maniwala. Pero pag kayo talagang dinatla ng hato na Diyos sa katapusan, diyan ko sisigaw na, ay si Kuya tama pala, si Pastor pala ay tama. Nagtatsaga na ng nangaral sa amin. Hindi ko pina pinaniwalaan. Ngayon, wala ano masasabi ni Diyo. nyo niyo ang buhok ninyo, walang mangyayari sa inyo. Kaya habang buhay ko kayo, lalo ang aking mga kapatid, na nasa Pilipinas, ibang mga tao na nakakarili po ng Menzai, dito sa Amerika, sa iba-ibang lugar. Buksan niyo na po ang buhay, ang puso ninyo. Sikapin niyo lang mabuhay para sa Diyos. Walang mawalas mawawalas sa inyo eh. Wala eh. Lagi ho pagganang buhay natin, ang Kanyang biyaya ay mapapasaga na po para sa atin. Kailangan lang natin na tayo pumalik sa Kanya. Ano man ang sasabihin niya, ay ating pong susundin sa buhay natin. At kayo po'y nakakatiyak na malalampasan po natin ang atol. Ibig sabihin may impyerno, tayo ay mapapalagin. Kung gusto niyo pong yun, sa inyo sa Panginoon, magsisisip ako mga kasalanan pabasa sa aking buhay. Ilagay mo ang pag alanggo sa, sa aklatang buhay. Sa pagdating mo, hindi ako mapapahama kung ako, ako ay malilitas. Tulad po ng pamilya ni Niwe. Siya at ang kanyang dalawang tatong anak, nagkaanak, tinaging, naging aning po yung tatlo, pati yung asaba niya. Doon po sa panahon ni Niwe, silang walo lang ho ang naligtas. Kayong mga taong matpiluso po dyan, sige, magpiluso po kayo. Anong hahandungan ka ninyo? Salamat po. Muling pagkikita po natin next week. Lunes, alas ano 6 ang gabi po sa Amerika. Iwang ko anong oras mo sa Pilipinas Salamat po sa inyong pakikinig Nawa ang Diyos po ng magpasaganang Nagtambuhan yung lahat Sakit po niya Isip na masaba patitinuin niya Salamat po Sa paghala po ni Jesus Amen